Inubo yung baby guys namin. So, painumin natin siya ng ampalaya leaves para lalabas ang kanyang plema. So, ayan, umubo na siya guys. Pwede nyo siyang i-try pag may ubo yung baby nyo. Yan. So, yan ang plema niya guys. Oh. Ito yung ginagamot ko sa kanya. Ayan oh. Ah. Yan, mga mi.